CR nila pagkana mo. Tada! May cover sila. Then may glass. And then yung faucet. And then yung bowl. Wow, may delay siya. And then, yan, may shower. Okay, may bath towel naman. May bath soap. And then, wala shampoo ba yan? Okay, tingnan lang natin mamaya. Okay, ito pala siya. Ito siya. Ayan, okay. Naman natin yung labas. Yung poolside naman. Ay, ito pa na muna yung mirror nila. Outfit check. Okay, check. And then, ito yung queen size bed nila. Wow, ang laki niya. Kasya 4 na tao. And then, yan ang TV. And then, ang complimentary coffee. And yung mug. And yung keto. And yung water. Okay. Sorry, maingay na kasi. Kasi ano na, nandito na, pagod na. Then, ito yung full side. May access kami sa full side. Yan. Yan ang labas niya. Wow, napakaganda. Very clear ang water. Ito, pwede siyang puan dyan. Ayan. Oh, napaka-clear niya. Wow, sobrang ganda. Ay, may papakita nga pala sa inyo, guys. Ito yung pa-welcome nila. Yung pa-welcome nila. Ito yung pa-welcome nila. May letter sila. And then, meron complimentary food. Yan ang queen size bed.